Bata pa lang ako, talagang mahilig na sa basketball. Kasi yung papa ko, yung kapatid ko, yung mga tiyuhin ko, lahat sila naglalaro ng basketball. Kasi laking isla ko, walang kuryente, walang TV, kaya basketball lang talaga ang libangan doon sa amin. Noon, varsity ako, masaya. Tuloy-tuloy yung laro ko sa provincial meet, Bicol meet, palarong pambansa. Tapos, ang masakit lang sa akin noon, pagbalik ko dito, bagsak pala ako sa academic. Yun ang pinakamasakit talaga. Halos na-stress ako noon. Nawala na ako ng gana magbalik sa eskwela. Kaya nag-focus ako sa basketball. Isa na sa naging inspirasyon ko. Yung pamilya ko. Si mama, si papa, yung mga kapatid ko, yung asawa ko at yung dalawa kong anak. Kasi ang papa ko talagang napakadayhard niya sa larangan ng basketball. Para sa akin, siya ang #1 coach at siya ang #1 mentor. Excitement, yung kaba, yung excited sa bawat darating na laro. Kasi masasabi ko, ito na yata ang isa sa pinakamagandang nalaroan ko ng liga. Na napapanood ako kahit sa buong mundo, yung mga tiyahin kong nasa ibang bansa, napapanood ako. Kaya nakaka-proud. Para sa akin, yung mga kasama ko naman, lahat naman nakikita ko yung porsige nila, yung paghahanda. Biglaan na lang yung pagsasama namin kasi may manager kami na nag-back out, parang bukas opening na. Parang doon, nagka-problema kami sa line-up, hindi pa nabubuo. Ngayon, masasabi ko, kahit araw lang kami magkakasama, yung chemistry at pagkakaibigan, parang nabuo na namin. Siguro yung hindi ko makakalimutan dito, yung third game namin, yung akong hinirang na best player. Kasi first time talaga yung mangyari, may interview ka. Siguro yun, ang masasabi ko lang, kasi noon, medyo madami na nakakilala sa akin. Nung maglaro ko ng Ako Bicol, parang pakiramdam ko, lalo silang lumamit. Parang lalo akong nakilala din. Masasabi ko lang sa mga kabataan ngayon, yung disiplina sa sarili, huwag lalaki ang ulo. Kung sakaling may dumating na opportunity sa kanila, huwag silang matakot na sumubok. Kasi kagaya ko, madaming school na nag-offer sa akin noon, na nakakot ako, na ngayon, hanggang ngayon, pinagsisisihan ko. Kaya sa mga kabataan na nangangarap maging isang magaling na basketballista, tuloy nyo lang ang pangarap nyo. Kasi ang tagumpay, laging nakakabit yan ng paghihirap at sakripisyo. Maraming salamat sa Ako Bicol kasi sa edad kong to, ka-experience ako ng isa sa pinakamagandang ligang na paglaruan ko. Nagpapasalamat sa Ako Bicol kasi naipakita ng mga taga-Norteño yung ting nila sa pagbabasketball. Sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol, maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na kay Congressman Hel Dongalon at kay Congressman Saldico. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Ako, Bicol Cup.